Kalusugan at patuloy na biyaya hiling ng ilang deboto sa huling Misa de Gallo sa Calasiao. Para sa detalye, nagbabalik Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Kalusugan at patuloy na biyaya para sa pamilya ang ilan sa mga pangunahing hiling ng mga debotong dumalo sa huling Misa de Gallo ngayong taon sa Saints Peter and Paul Parish sa Calasiao, Pangasinan kahapon, Disyembre 24. Bago pa man sumikat ang araw, napuno na ang loob ng simbahan habang may ilan ding naghintay at nakiisa sa labas ng parokya. Bitbit ng mga deboto ang kanilang mga panalangin para sa kapayapaan, kalusugan at magandang kapalaran sa pagpasok ng Pasko at Bagong Taon. Ayon sa pamunuan ng parokya ay mahalaga ang huling Misa de Gallo sapagkat dito'y pinagkakatiwalan ng mga mananampalataya ang kanilang kahilingan bago sumapit ang Pasko. Sa homilya, binigyang diin ang pasasalamat, pananampalataya at pagtitiyaga sa kabila ng mga hamong naranasan ngayong taon. Sa kabuuan, naging payapang pagtitipon na sumasalamin sa buhay ng pananampalataya at makulay na tradisyong pampasko ng mga taga-Calasiao. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.